Hi, RJ. Hello, DJ. Ayan, good Hi. evening sa'yo, dear. Ayan. RJ, dire-diretso na tayo, dear. Kwentuhan mo na ako. Ano bang problema ni RJ at napatawag sa usapang LDR? Ang pinaka-problema ko yung para ako nababagabag kasi love and career yung nadamay dito eh. Tsaka Mhm. hindi lang, may family din. Okay. We are both na may family kami, pero yung sa akin, hindi ako kasal. May 3 akong bata. Siya, may 2 siyang bata. At siya kasal. Okay. Pero ang medyo nababagabag lang sa akin talaga, yung pati yung trabaho na damay. Siguro Okay. sobrang obsessed ko sa kanya. Mhm. Dahil, siyempre bilang lalaki, kahit siguro naman, o kabit na nga kita, parehas na nga tayong kabit, nagkakabitan, nakuha mo pa makipag-flirt. Although hindi naman talaga exactly na nahuli ko o doon sa chat nakita ko na flirting, pero iba kasi pag lalaki na ginala. Okay. Wait lang. Take me back muna kasi Mm. you labeled yourselves as kabet. Mm. Ibig sabihin, nagkakilala Yeah. kayo at naging kayo nang meron pa kayo mga current partners? Yes, exactly, meron. So Interesting. Hanggang ngayon, medyo nag-resign siya sa company na pasukan namin. So, siguro, nahiya rin siya nung nalaman ko. Kinumpronta ko kasi sabi ko, hindi naman gawa ito ng isang babae na may Okay lang, wait lang. relasyon. Oo, wait lang. Ang tanong ko kasi, hanggang ngayon ba pareho kayong kabet ng isa't isa? Parehas. Pero wala na, tinigil na. Siguro sa linggo na kaming hindi ko na siya tinachat. Wait lang. Take Choppy ka, RJ. Choppy ka, ha? Yan, hanap ako ng pwesto. So, okay na? Nope. Okay na siya, yung signal? No? Di pa rin. So, sige, dito lalapit ako. Ayan, okay na. Medyo okay na. So hanggang ngayon, ikaw, with your partner, yung mother ng 3 mong kids, kayo pa din, at siya? Sila pa Yes, din ang kami. husband niya? Yes, sila pa rin. Okay. Parehas kaming okay dun sa mga family namin, dun sa mga current na kayo kasama At ko. both of them ay walang idea that you guys are doing that? Exactly, wala. Okay. Pareho kayong kabit ng isa't isa and you guys are getting away with it. So, gano'n na kayo katagal? Siguro 2 months. Pero ang pinagtataka ko Baga pa lang. Oo, pero matagal ko nakilala. Tapos 1 year na. Ano na, Tapos sorry? siguro may 1 taon kami magkakilala. 1 taon ko siyang nililigaw-ligawan. Mhm. Iba-ibang company na nga ako eh. Tapos dito lang ulit kami makikita. Ang Okay. liit ng mundo. Okay. Tapos yun, nung magkatrabaho kami, mas lalong tumindi. Kasi noon, nung kakachat kami, sa Viber lang, medyo flirt-flirt lang eh. Parang birong totoo eh. Mm-mm. Pero na itong nagkasama na kami sa isang company, yun, medyo mas tumindi, mas lalong naging tamak. Mm. So make me understand, RJ. Just make me understand kung bakit mo isinusugal yung pamilya mo dito. I mean, you are in a family with 3 beautiful kids. Bakit mo isinusugal yung pamilya mo sa isang babaeng kinukutuban ka na bukod sa iyo, nakabit ka na nga, bukod sa asawa niya na pinagtataksilan niya, meron pang iba. Why are you putting your family on the line for a girl like this? Kasi okay naman kami nung una nung babae, nung kabit ko. Okay naman kami. Pero nung medyo tumatagal na, mga tumustos na, napansin ko, iba siya kasi nga, kita naman. Mm. RJ, Iba-iba medyo I'm yung losing you, lalaki. dear, ha? I'm losing you. Medyo iba naman kasi itsura ng lalaki. Baka mamaya natupuhin na yung tropa ko. Namin. Dear, hanap ka muna magandang signal bago mo ituloy. Kasi sobrang ano na niya na choppy niya na. Ito, okay na ba? Hindi ba kapit ako? Medyo okay na tayo. Okay, tapos, so, medyo, ano ka pa, ikaw pa mismo yung, alam mo yun, ikaw pa yung nangangamba na bukod sa iyo, meron pang iba, ganun. Ipang pupuntahan yung lalaki ng tropa ko. Sabi ko, bro, nai-discartan ko ba yung chikas ko? Sagot, hindi daw. Pinakita niya sa akin yung combo nila. Doon yung lalaki, wala namang motibo kasi nakita ko rin sa chat ng lalaki para nakikiramdam din siya. Papatulan niya o hindi dahil secret o nakakapit dito sa opisina. Walang nakakalam. Kumbaga, siya. Ayun. Nandiyan ka pa ba?
Dito pa, sobrang ano lang te, sobrang pangit lang ng signal mo. I don't know how to put it, pero no, napakapangit ng signal. Sayang. Hindi Oo. kasi ako pwede pumasok sa loob kasi yung mga co-ops mate ko baka marinig yung ano ko. Mm-mm. So, ganito no, kuya, isang tanong, isang sagot. Let's not elaborate this one even further kasi alam naman natin dalawa, RJ, we are both adults and we know na what you're doing is wrong. So, do you think ito ay for a long time? I mean, this one will run ng mahaba-habang panahon, yung relationship mo with this one is it's serious or hindi? Para sa akin serious pero alam ko namang hindi magtatagal. Pero ang pinaka-point dito, point ko talaga, bakit ako napatawag, bakit nangyari pa yung pagtatalik namin more than 5 times. Tapos, hindi ko alam kung hinahanap ako. Kasi hindi ko na siya matanong eh. Siyempre, nahihiya rin naman ako na nag-resign ng tao dahil sa kailan niya na nung punta ko talaga yung lalaki. Pag after confronta yung lalaki, hindi na siya pumasok. Ano yan? Ano, wala akong nangintindihan ni Is. Sorry naman. Ano daw? Sabi ko, yung tawag nito, alam kong hindi magtatagal yung relasyon namin. Tsaka, hindi na kami. Kaya lang naman ako patawag kasi bakit ako nakakonsensya nung nag-resign siya sa trabaho. Nakokonsensya ka nung nag-resign siya sa trabaho. Ba't ka naman makokonsensya? Siyempre, may din siya, pakain. Pwede mo niya sa akin na hindi naman talaga love to eh. Kumbaga, sex lang to. Pwede tama na to. Siguro, okay, nag-game. Ganun na lang ako. Na ako Hindi naiintindihan, RJ. Sayang naman. Hindi ako mapasok sa loob eh. Hindi, ayan, okay na ba? No. Bakit kayo ulit? Or bakit siya ulit nag-resign? Ano daw dahilan niya? Ba't siya nag-resign? Kasi, kinumpronta siya, kinumpronta ko pati lalaki. Ito nun, nung sinabi ko na meron ba talaga kayo, yun, hindi na siya pumasok, nag-resign na siya. Forced resignation yung ginawa. Okay. So, anong problema mo? Kung meron kang tanong sa akin, hindi ko na papatagalin pa. Anong tanong mo, dear? Bakit ako nababagabag? Tsaka, sa tingin mo, pag ang babae ba nakipagtalik ng more than 5 times, mahal ka nun? Ang sa tingin ko, una, RJ, malandi ka. Tumigil ka na. Ikalawa, mali yan. Saksak mo yan sa kokote mo. Never magiging tama yan. Nararamdaman nyo sa isa't isa. Don't ever decipher it if it's love or not. Definitely, that's lust. Kasi kung love yan, RJ, sasabihin mo yan sa asawa mo eh. Sabihin mo, naguguluhan ako. Itatawag mo sa akin yung relationship ninyo ng asawa mo kung love nga talaga yan. Pero hindi eh. Tinawag mo yan sa akin just because nawala yung fuck buddy mo. And that's all you ever was. You and her. Siguro Pareho nga. lang kayong fuck buddy. So, wag mo na lang siyang isipin. Wag mo na lang din patulan. And pwede ba, RJ, don't talk about it na as if it doesn't matter? Kasi meron kang asawa, mahiya ka naman sa mga asawa at anak mo. Okay naman kayo eh, wala naman kayong problema. Hindi nga sila yung naging dahilan kung ba't ka tumawag sa akin eh. Kumbaga naging dahilan pa yung babae pa. Ibig sabihin, you are good with your wife. Plus, meron kang 3 anak na tumitingala sa'yo. Ngayon kung nag-resign siya sa trabaho, okay lang yan. Adult na siya eh. Dapat lang mahiya din siya sa katawan niya na mag-resign na lang siya. Kasi kung kada lalaki sa opisina nyo, lalandiin niya, mas maganda nga lang talaga mag-resign na siya. Kaya sa ilang pamilya pawasakin niya. Kasi hindi niya mapagilan yung sarili niya. Gets mo ko, RJ? Gets Para ko. sa isang babaeng magsalita ng ganon, napakababa na ng ginagawa niya sa sarili niya. Para sa isang babaeng magsalita ng sex lang naman to, wala namang ano dito eh. Mabuti bang babae yung tignan? Mabuti bang babae yung pakisamahan? Mabuti bang babae yung isugal mo, yung pamilya mo para sa ganong klase? Hindi na lang, it's not worth it. So RJ, maganda nang nag-resign siya for you not to be tempted again. Sabihin man natin more than 1 or 2 or 3 times kayong nag-sex, it doesn't mean anything. Kasi if it does, sana siya na mismo nag-bring up sa inyo kung meron kayong feelings involved. Kasi siya yung babae. At pagdating sa mga sexual relationships, mas babae ang dehado, hindi lalaki. Kung may nararamdaman siya sa'yo, sana sinabi niya na ano ba to? Tayo ba? Ano ba to? Love mo ba ako? Ano ba to? Iwanan mo ba yung asawa mo para sa akin? Kung ganun siyang klaseng babae, nagmamahal lang, kaya nagiging ganyan, marupok, tinanong ka na niyan. Pero the fact na hindi kanya tinanong, RJ, then that's about it. Yung sex, nothing more than it.
Gets mo ko? So, itigil mo na lang, RJ. Kuha ko. Oo, tapos, medyo totoo yung sinabi mo. Never niya alisin mo may yung tanong sa medyo. akin yan. Oh, alisin mo yung medyo. Totoo yung sinabi ko sa'yo, RJ. Ang babae, Never hindi niya may niya, tanong yan. ang babae, laladlad niya yung katawan niyang ganyan, pero afterwards, meron niyang talk kung merong feelings involved. Pero kung walang talk, RJ, then para siyang tindahan na bukas sa lahat ng gustong kumain. Parang fishball. Na bukas sa lahat ng gustong tumusok, yes. Basically, yes. So, stop it. And if I were you, don't talk about girls na as if okay lang yung mag-cheat sa asawa mo kasi RJ, it's not. If you just wanna have sex, go have sex with your wife. If you don't wanna have another kid at gusto mo lang sex, magkaroon kayo ng protection. That's about it. Gusto nyo magpatali yung isa sa inyo to ensure na wala na kayong magiging anak and that's just sex. Para at least walang guilt feeling afterwards. Walang problema, walang career na masisira, walang pangalang madudungisan. That's safe. Kung yan lang ang problema. Kung yung excitement ang hinahanap mo, then RJ, bring your wife somewhere else. Kayong dalawa lang. Magkaroon kayo ng time off na kayong dalawa lang. Hindi mo kailangan magkaroon ng kirida para maramdaman yung thrill and excitement. You can do it sa wife mo. At least wala kang feeling na kailangang atupagin, wala kang guilt feeling na mararamdaman afterwards kasi you're doing it with your wife. With that girl, let her go. Wag mo nang sundan, wag mo nang isipin na kapag nagkita kayo ulit, meant to be yun, hindi. Tawag dyan, libog lang. Gets? Totoo. Medyo na... Kasi ilang tao na yung kinausap ko. Bakit hindi ako matauhan? Then maybe today you can be. Sana nga. You can be awakened dyan sa fantasy mo na meron sa inyong something more than that. Don't waste your family over a girl like that. A girl na hanggang sex lang ang kaya ibigay sa'yo. When your wife can give you more than that. She can give you a family. She can give you your kids. She can give you love, affection, everything you need. So stick your other head in your pants and be a father to your kids, be a husband to your wife. Gets? Gets. Oo. Thank you, Didi. Maraming Medyo- salamat din ha. Hayaan mo na siya, RJ. Huwag na masyadong Mag-monitor makati. ako sa Facebook ngayon after nito Sige, mag-monitor ka lang. Basta tatagan mo lang yung loob mo. Sige. Salamat salamat. Maraming salamat, RJ. Yan ang tinatawag na pep talk. Mabilisan lang chong lalaki sa lalaki. Walang arte, walang iyakang ganapan. Diretso te. Lalaki sa lalaki. O, di ba? From one man to another.